Ayos. Nanalo na naman. Sana all. Aba, ayos ah. Saan mo na panalunan yan? Nanalo ako ng loto. Aba, mukhang malaki-laki yan ah. Oo, Manang Lisa. Sayang nga eh. Di ko nakuha yung jackpot. Andito ka lang pala, Jerry. Kanina pa kita hinahanap. Oo nga, kuya. Nabalitaan namin, nanalo ka daw ng pusoy. Oo. Nanalo ako kanina. Ito nga eh. Sabi mo, nanalo ka ng loto. Aba, dapat manlibre ka naman, Jerry. Oo nga, kuya. Baka naman. Walang problema. Ano bang gusto niyong libre ko? Tamang-tama. May bagong bukas na restaurant dyan sa kabilang bayan. Oo nga, kuya. Balita namin, masarap daw yung bulalo dun. Himala, Jerry ah. At maglilibre ka ngayon. Aba, syempre. Sabi nga ng iba, share your blessing. E di, mababayaran mo na yung mga utang mo dito sa tindahan. Si Manang Lisa naman. Ibang usapan na yun. Napakaswerte mo talaga, Jerry, sa pustahan. Lagi kang nananalo. Oo nga. Hindi swerte ang tawag dun, kagawad. Tamang diskarte lang. Bakit? Anong tamang diskarte ba dapat? Oo nga. Secret! Sige na, sabihin mo na kung anong ginagawa mo para manalo. Oo nga, kuya. Di pwedeng sabihin, kagawad. Maliban na lang kung... Kung ano, kuya Jerry? Oo nga. Oo nga, Jerry. Baka pwede mong ituro sa amin. Sige, ganito. Ituturo ko na sa inyo. Pero hindi lahat libre. Ay, nako. Sinasabi ko na nga ba eh. Hindi mo ito ituturo ng libre. Ito, 500. Ayos. Ituturo ko na sa inyo. Ang unang gagawin nyo, dapat balasahin nyo ng maayos yung baraha. Kung may pattern ba. Okay. Tapos, anong sunod, kuya? Ang lagay. Ganun-ganun na lang ba? Ano ba yan? Kala ko sasabihin mo na. O ito, ano ba ang susunod na gagawin? Ayos. Ganito. Pagkatapos mong balasahin, Okay. edi bibigay mo na sa kanila. Pero syempre, may ibubulong ka. Ha? Eh ano naman yung ibubulong? Aba, Manang Lisa. Ang lagay, ganun-ganun na lang. Ay nako, Jerry. Kung hindi lang ako interesado dyan sa sinasabi mo, hindi ko papatulan yan. O eto, ano bang susunod na gagawin? Ayos. Pagkatapos mong ibulong, ibibigay mo na sa kanila yung baraha. Oh, sabi mo, may ibubulong. Ano yung ibubulong? Oo nga. Masyado mo kaming binibitin. Sabihin mo na kung ano yung teknik mo. Ang lagay, ganun-ganun na lang ba? O ito, Jerry. Pag hindi mo pa sinabi yan, wala na kayong pangkape sa duty nyo. Oh no. Ayan. Para may pangpagana. Sige na, Jerry. Ano ba yung binubulong mo? Sige. Sasabihin ko na sa inyo. Ang binubulong ko, ayos. Nagulangan ko na naman kayo. George, pigilan mo ako, George. Pigilan mo ako, George. Sabi ko na nga ba, iniisan mo na naman kami. Oo nga. Tama na, kagawad. Baka tumaas na naman yung BP mo. Ikaw talaga, Jerry. Pati ako, naisahan mo. Hindi ko naman kayo ginugulangan eh. Tinuturo ko lang kung paano ako nanalo. Ibalik mo na lang yung pera namin. Oo nga. O kagawad, di ba malaki naman yung sahod mo? Bakit kailangan mo pang bawiin? Pati ako, iisaan mo. Oo nga, kuya Jerry. Kala ko pa naman, alam mo na yung teknik. Bakit? Tunuro ko naman sa inyo yung teknik ko, di ba? Ikaw talaga, siguro ikaw yung pasimuno sa mga kalukuhan dito sa barangay natin. Secret. Ayan ka na naman. Pigilan mo ako, George. Tama na. Pigilan mo ako, George. Tama na, kagawad. Nagbibiro lang naman ako, kagawad. Kayo talaga.
Pumunta na nga kayong dalawa doon sa barangay. Baka lalo pa akong mainis sa inyo. Sige po, kagawad. Ano kay Jerry? Ikaw kasi. Sige, kagawad. Ito talaga si Jerry. Pati ako, ginugulangan pa. Bakit kagawad? Hindi ba? Alam mo Manang Lisa, bigas na sa akin yung mapagbigay. Mapagbigay daw. Ah, ganun ba kagawad? Kaya pala nakarami ka ng bigay kay Jerry. Talagang ganyan yung public servant, mapagbigay. Talaga lang ah. Sige kagawad, mag-aayos pa ako sa loob. Aalis kasi ako mamaya. Aba, Manang Lisa, mukhang may date ka yata. Hindi kagawad. Sa atin lang to ah. Magbibideo call kami ng kachat kong Amerikano. Mukhang nakabingwit ka yata ng dolyar ah. Ako pa, kagawad. Sabi ko sa'yo, may asim pa ako eh. Marunong ka pala mag-spoken ng dollar, Manang Lisa. Oy, kagawad. Kahit ganito lang ako, marunong naman ako mag-English. Baka naman may kakilalang chicks yan, Manang Lisa. Pakilala mo naman ako. Meron, kagawad. Nabanggit niya sa akin, meron daw siyang pamangkin. Baka pwede mo naman akong irito dyan, Manang Lisa. Maganda ba? Secret, kagawad. Sige na, Manang Lisa, para makapunta naman ako sa Amerika. Ang lagay, kagawad. Ganon-ganon na lang. O siya, ito. 500. Maganda ba? Yan. Oo naman, kagawad. Balita ko, rumarampa ito sa mga beauty contest sa Amerika. Aba, ayos yan ah. Baka pwede kong makuha yung Facebook niya. O kahit ano, basta makausap ko siya. Ang lagay ganon-ganon na lang. Ito talagang si Manang Lisa oh. Kung hindi ka lang malakas sa akin. Oh, ito, 1,000 na yan ah. Yan. Sandali lang kagawad, sasagutin ko lang. Baka si Darling Douglas ko na to. Sige, Manang Lisa. Hello, Douglas, my love. Kumakaringking pa si Manang Lisa. Pero teka, baka maganda yung sinasabi niyang Amerikana. Okay, Douglas. I love you. Mwah-mwah, chup-chup. Uy, sana all. Kagawad, ipapasyal daw ako ni Douglas sa susunod na buwan pag natuloy siyang umuwi dito sa Pilipinas. Aba, ang swerte mo naman, Manang Lisa. Mukhang mas panalo ka kaysa kay Jerry. O sige, kagawad. Alis na ako. Magbibideo call pa daw kami ni Douglas. Teka, Manang Lisa, asan yung Amerikanang chicks na sinasabi mo? Ay, naku, kagawad. Sabi ni Jerry, gawin mo na daw sa iba yung technique na sinasabi niya para makabawi ka. Sige, alis na ako. Teka lang, Manang Lisa. Ano ba yan? Naisan na nga ako ni Jerry. Pati ba naman tong matandang to? Makabawi na nga lang ako sa iba.